live chat. Live chat all message all visible. Yan. Welcome to live chat. Remember. Yun. Live tayo ngayon sa YouTube. Live sa YouTube. Hintayin muna natin yung ating mga viewers dyan na nagsubaybay ng ating YouTube channel, Uragon Official Vlog. Nagluluto tong ating cook, chef cook. Yan. Ito yung niluluto. Live. Time check. Uy! May isang viewers tayo dyan. Hello! 2 viewers. Hello po. Yan. Nagluluto ng ulam. So yan. Hi! Linggo ngayon, walang trabaho tayo. So, pahinga. Hindi tayo umuwi ng Balatan. Kasi sa mga taga Balatan pala dyan. Sa barangay namin. Parang gubat yung ano namin, no? Yung ginagawa dito. Uy. Kape, kape. Kape po tayo. Gagising lang, oras na. Ayun. Yung shoutout nga pala sa ano, mga kasamahan ko dito sa trabaho. Shoutout sa inyo. So wala tayong ano ngayon ha. Wala pa po. Pasok po kayo sa ating live. Live stream. Pasok po kayo mga Uragon. Sabado naman walang trabaho ngayon, mga construction natin dyan. So kahit tambay muna kayo dito, pintuan tayo. Kahit konting pintuan lang. So di kami umuwi ngayon dahil ano, ang gagawas na kami dun sa Lumos kagabi. Ngayon sana gagawa kami ngayon, kaso nag-text yung mga sister natin dun na linggo kasi ngayon bawal magtrabaho sa ano, sa ano nila, dahil kailangan samba daw, simba. Mababa na yung book natin ha. Hello. Ngayon may isang ano tayo, may isang viewers tayo dyan. Hi. Kumusta? Mag
magluluto. Doon muna tayo nagluluto. Ay. So dito yung dating barracks namin to. Yan. Galawin natin ng konti at ito yung barracks. Yung unang pasok namin dito yan ang barracks natin. Ayan. So ngayon staka lang yan ng mga gamit para sa yon, nilulutuan pa namin doon sa dulo na yon. Yan. Nagluluto pa kami. Hello. Invite po kayo mga Oragon. Kwentuhan tayo dito sa ating live stream. Kwentuhan tayo about construction. Comment po kayo sa baba para kung gusto niyo magpa-shoutout, shoutout kayo. Kwentuhan ng mga construction to mga Oragon. Shoutout nga pala sa mga kapwa ko dyan in construction. Sa mga taga ano pala, Pampanga yung shoutout. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout kay Sir Mark. Tapos kay Bospong, tapos kay Kuya Brian, yan. Brian Sarti, saka Bospong Figueroa, saka Sir Mark. Nakalimutan ko. Piliin na Sir Mark, engineer. Kaya shoutout na lang sa inyo. Diyan tayo galing eh. Diyan tayo nagtrabaho dati. Almost nung lockdown, diyan tayo na lockdown. So, shoutout sa inyo. Yun, isa pa lang viewers natin. So, invite po kayo. Invite po kayo ng mga friends nyo. Punta tayo dito sa channel ni Oragon Official para magpintuhan tayo. Kwentuhan tayo tungkol sa ano, sa construction. Kasi linggo naman, kwento-kwentuhan tayo. Comment po kayo dyan, comment para yan. To viewers, hi. Hi po. Welcome po sa Oragon Official Vlog. Yan, invite po kayo dyan, invite. Para kwentuhan tayo. Hide all chat message. So, non-hide all message or visible. Kasi hindi ko makita yung ano eh. Top chat natin. Para lumabas yung ba't nawala? Share natin. Your life. Tapos mouth microphone save. Ano yung save highlight na yan?
Share to